Nagkaroon po ng isang bigatin tournament ulit eh. Ito po yung TP Sigman Chess Tournament 2024 na kung saan karamihan nakalok dito of course yung mga young prodigy na hindi kasali sa candidates. Ito po yung line na po. Andiyan po si Abdu Satorov number 6 po siya ngayon at sa world number 5 Arjun Erigay si Vincent Kemer at ang world champion na si Ju Menjun sa babae eto din si Bidler Anton Corbo, mga veterano, si Nils Granellos at si Mark Andrea Maurizi, isa pong super grandmaster na ngayon, bata pa lang yan na nagpapakitang gilas. Laging sinusukin niya siniman sa over the board tournament. Anyway, tatlong rounds na po ang nakalipas at ngayon pong round number 4, a very interesting match up ang ating i-analyze at interesting din kasi ang pangyayari laban po ito between Grandmaster Vincent K. yun nagpahirap kay Magnus. At ang world champion po sa babae na si Grandmaster Ju Wenjun ng China. Puti po dito si Kemer, ang tinira niya po English nag C4. Eto naman si Ju Wenjun nag E6 lang. Pagka na C3, D5 lang. oo. Oh nag D4 na transpose po sa Queen's Gambit decline. So nag Knight F6 po yan, kinapture takes at naging Queen's Gambit decline exchange variation. So ang ginawa po niya, nag Bishop G5 pin, normal yan. At dito po kadalasan, ang ginagawa po is Bishop E7. Eh. Pero pinili ni Juwen yun yung C6. Pagka C6, nag E3. And then after E3, hindi pa rin nag Bishop E7. Nag Bishop F5 na nagiging popular na po kadalasan ginagawa ito ni Wesley as black. Maraming talo si Wesley pero recently mukhang okay yung kanyang resulta dyan. Hindi po masyadong sinasuggest yan sa mga nagsisimula dahil meron pong tira ng Queen F3 yan eh. Tapos pagkatakbo mo, masisira pong structure mo. Ganun yung nangyayari. Pero si Vincent Kamer, hindi niya po pinaso. Kasi mabilis tinira yan ni Juven Jun, halatang preparado. Pag kasi alam ng black yung pasikot-sikot ng gusto, may drawing chances yan. Kaya ang ginawa po ni Kamer, nagnight lang po sa ito. Sinopresa niya si Juwen Jun na kung saan tinirahan lang ni Juwen Jun ng Bishop E7 after thinking for 7 minutes. Tagal nag-isip hindi niya alam kung anong gagawin niya. Anyway, idea po ng night uh, ito na yan is knight g3 hitting the bishop na tumakbo lang po sa may e6 at nagbishop d3 develop. Mabilis pa rin po si Gamer. At sa sitwasyon pong ito, no, before, ang tinira po knight d7, lang ang black. Eh. Pero Juan Yun, isang novelty ang pinawalan, nag-h6 po. At kung mapapansin nyo, talagang gumagamit na ng oras si Juwen Jun. No? Tumakbo po yan sa F4 and then nag-gasling lang si Juwen Jun na tinirahan ng Knight F5. At eto, medyo nag-iisip na din po si Kemer. So ang Knight F5 po idea, gusto pong patayin itong bishop. Kaya kinature po yung kabayo niya. Binawi po yan. And then nag-bishop D6, palit-palit lang. Tumakbo po yan sa G3. Medyo hindi daw kagandahan. Ibalik lang po natin. Ang engine move po kasi na sinasuggest dito, Queen F3. Ayun. So, para mabilis yung development, pwede mag-castling dito siguro, no? Yun po yung plano. Pero, bishop g3 is not that good. Pero, okay lang. Kasi equal pa rin naman. Anyway, nag knight e8 umatras. Tumira lang po ng queen sa c2. By the way, guys, hindi po magandang kainin to. Magpupontex, mabubuksan na. Kaya hindi pinapansin. Anyway, dito nag 97 7 lang si Juven Yun. Yun pala yung dahilan kung bakit tumira ng knight E8. Nagtako ba tumatras eh? Para depensahan lang. Anyway, pag night D7, nag queen castling. B6. Tumira lang ng bishop check. Tumakbo yung king. Saka umatras. Huwag po kayo magtaka coach. Ba't nagsayang ng tira? Bakit po kailangan niya pang chumik? Eh, para po lumayo yung king. In case din kasi nakapture din ito. Iba yung nandito kani. Ayan, nandyan yung king. And anyway, bakit umatras para yung knight po? So, kaling, sakaling tumalon, eh, kakapture rin agad. Ang ginawa po dito ni Juwan Jun, agresibong play, nag-A5, na tinirahan ng King B1 lang, nag-A4, in-stop yan by playing A3, and then Queen E7, tamang dibelo, na sinagot lang, ng Rook E1. Para saan yung Rook E1? Ang plano niya po is something like F3, E4. So, depensa po yan sa E3. Nag-Queen F6, nag-F3 pa rin nag Knight C7 develop, nag Queen lang po sa may F2, question mark na naman. Ibalik lang natin ang konti, bakit ba question mark yan? Kasi may magandang idea po dito na ipinapatira ito pong uh, computer. May hirap nga lang unawain. Alam niyo kung ano? Mabilisang ang atake. e 4 Paano mo maisipan yan? Eh, magbabackward to. Alam niyo punto niya? e 5 tapos pagka-takes, G4. Sunod-sunod atake. Hirap maunawaan nun kasi ikukumit mo yung pun eh. Anyway, ang dinira is Queen F2 na okay din naman. Hindi nga lang siya best na sinagot mo ng queen D8. Pagka queen D8, nag e na. Pagka E4, tinakes po yan. At dito po, medyo nabigla ako. Kasi ang inaasahan ko po talaga, F6 eh. Pero for some reason, ang tinira po ni Kamer, ay knight takes which is okay din naman hindi nga lang siya yung number one move ang gusto niya po mangyari inaatake niya po yung bishop ang problema po kasi para sa akin dyan eto pong pong magiging isolated anyway tumakbo po yung bishop sa e7 and then nagbishop e5 pagka bishop e5 tumira ng knight sa may uh, e6 anong plano? eh dadalihin po ito by playing f6 kaya ang pinapatira po ng engine ito ayan Rook lampo po sa may D1 Ngayon, tingnan nyo mabuti yung oras ni Vincent Kamer Meron po siyang 27 minutes Nag-isip po yan At ang tinira niya po, tingnan nyo ha Queen E3 So, ilang minuto? Halos ah, limang minuto po ang kanyang ginamit no? Limang minuto Eto naman po si Juwen Jun Nagtaka Kasi nga may F6 eh At tinira niya yan Pagka F6, etong matindi. Eto ah. Mapapatunayan nyo dito sa larong ito na kahit super grandmaster ka, mamamalik mata ka. At magbablandar ka na matindi. Tingnan nyo ah. Kasi, equal daw po ito eh. Uh, pero saan nung gumalaw yung bishop? Of course, pag gumalaw, maka-capture. Pero may tirada pong bishop d6 eh. Yan ang number one engine move eh. Pwede nga din bishop g3 kahit kasi one pawn down. May, may, may mga idea yung gumagano, no? may pressure sa e5. di ba? So, ito na po ay equal kung ang ititira is bishop d6. Ngayon, kaya ikaw super grandmaster, eh, makikita mo yan. Ang idea po ng bishop d6, pagka takes, takes, ayan, no? Tapos may capture ka din doon. Ganun yung pwede mangyari, di ba? Pero si Vincent Kamer nag-isip po yan ng medyo matagal. Halos pitong minuto po ang ginamit ha. Ah. Tingnan nyo, 23 minutes. Tumira po ng night C5, naging 16 or almost 17 minutes na lang. Kaso yung night C5, blunder malala. itim agad. Bakit blunder malala? Tingnan nyo, tingnan nyo. Ang iniisip niya kasi dyan eh, normal lang nakakainin ito eh. So pagkatex kasi yung pontex ka, nakahang yan, kabayo, kahit na nakahang ito. No? Yan ang iniisip niya. Ngayon, pag kinapture naman ito, of course, sasabay ka doon. Yan yung mga naisip niya ni Vincent Kamer. Pero ang, ang matindi po dito kasi, hindi niya naisip <laughs> na malikmata siya dito na pwede pong kainin yan ng bishop. Grabe. Ang bilis sinira ni Joven yung capture ng bishop. Kasi pagka-bontics mo, nakahanga yung kabayo, meron namang knight b 5 Which is mukhang okay lang yan kasi may queen e4 eh. May queen e4. Kaso, since nga po yung bishop yung pinangkain sa c5, hindi yung kabayo, pagka knight g5, aray. <laughs> Nangisay agad. Atakado reyna, depensado yung mate, babagsak yung bishop. At pagkaiwas po niyan, kinapture, losing agad si Vincent Kamel. Super GM, na malikmata ng ganong simpleng kombinasyon. No? Anyway, nag rook takes po yan, tinuloy pa eh. Rook E8, nag rook H1, rook takes E5, kinapture po yan, and then B5, ayan. Umatake na in pa capture, binawi ng Reyna, and then rook lang po. sa may D2 nag -Rook B8 para pressure sa B7 nag-king lang sa A1 at ito po ay completely winning pa rin sa black pero ang matindi dito, time pressure na. Less than 5 minutes sa po. Ito pong si Juven Jun. Nag Queen B3. Kinapture. Binawi ng pawn. And then nag Bishop lang po sa C4. Tumira ng Knight F7 para magamit naman yung kabayong isa. Nag Rook lang sa E6. Tumira po ng G5. Aba. Binigay lang oh. Binigay lang no. Anong mangyayari pag tinex? e binibigay. May Knight E5 po. Ayun. Mas madali ito. Kasi pag gumalo ka, kaya na ganun. Di one piece malinaw. Pag kinapture mo to capture na ganoon Mas madali po ipanari yan. Uh, quality up. Wala na masyadong pressure. Lalapit na lang yung king. Okay? Kaya hindi ginawa yun. Ang ginawa ni Kamer, nag-G3 lang. Ayan. Papahirapan niya. Kasi sa time siguro, dadali. Pag panic time kasi, iba talaga yung mga super GM compare sa mga normal GM. Well, world champion si Juven Yun pero yung rating niya po kasi 25.59 compare sa 27.26. No? Anyway, ang ginawa po na King G7, na King B1. Tumiro po ng Rook B7, King lang po sa C1. Nag H5, ayun, gumagawa na ng kalokohan sa may Queen side, ay King side, pero kining mo ba lang? Nag Rook D7, bumalik Nagrook group B7, bumalik, draw. Of course, hindi ka papayag. Pipilitin mo. So, ang ginawa, nag-H4 na hindi gano'ng kaganda daw. Anyway, dito po, ano, kung titingnan yung oras, umangat na yan. No move 40, nakalimutan ko lang sabihin na additional 30 minutes. Ang ginawa po niyan is rook take C6, nag-knight E5. Yan, ginawa na yan. Pero, pagka rook C4, kinapture, yan, ganyan yung nangyari. Pero, ang problema po kasi ng white, na-extend po yung mga pone. Ito, tandaan niya. Pag nag endgame kayo, one piece up, minor piece ang kalaban nyo. Lamang. May chance pang matabla yan pag napalit nyo lahat ng pawn So, since na-commit na yung mga pawn eh, may chance matabla, eh, ayaw ipalit. Tinulak. Ayun. Pagkatulak, nag-king move. Rook D7. Nag-rook uh, D4, King F6. Tumira po ng A4, King E5. Tumira po ng Rook E4, check to d6 nag king c4 rook b7 to defend the pawn and then tumira lang po ng a5 pagka a5 nag check to sa d3 and then king c5 na mali mali Mai-equalize pa nga daw kasi may tiradang rook takes b4 teka lang teka lang ah. bago po natin ituloy ano yung tama ang tama wag daw po ipalit yatras Okay? Anyway, kinapture po kasi yan eh. Ngayon, pag nag-king takes ka dito, ito tulak yung pawn. Tapos defensive ka. Tapos may another pass pawn doon. Kaya napilitan po yan, knight takes. Pagka knight takes, skinning mo ban lang doon? Ayun. At ito daw po ay close to equal pa kasi grabe yung counterplay. Tumira po ng king b5 yan eh. And after king b5, nag-f4. Pagka e 4 kinapture po yan. At ito ay close. Very close to equal. Kung atitila daw is g4. Tapos tulak na ganun. Bakit? Para mas malayo yung pawn. Kasi hahabulin niya ng kabayo eh. Anyway, ang tinira kinapture ng pawn. Na king takes pa rin. And then, nag f5. Na knight c6 naman para po habulin yung pawn. Na sinagot ng king d5. At ang king d5 daw po ay mali. Dahil may tiradang Knight e7. Dahil pagka Knight e7 po dito, let's say, to, pakita na natin, pagka Knight e7, King e6, Knight g8, edi habulin natin yan, coach, may Knight dito. Habulin pa ulit natin, Knight g4. Habulin pa ulit natin. Dali ka na kasi may Knight takes na Kasi pag tinulak mo naman, maabutan kay check. Ayan o, oh. madaling humabol, tas may pass pawn din. Ngayon, pag linapitan mo to para yun yung pabagsak. Eh, mas madali na yan. Capture, tapos dito lang. Bantay sarado na. And then, etong king dadahan lapit na lang. Ganun mangyayari. And that is not enough para makatabla. Winning na yan. So, balik po tayo doon. Ang ginawa po niyan is nag knight d8. Na mali. Kasi meron po dito, sabi ng engine to, king c5, tabla. Mahirap unawain bakit tabla. Eh? Ang tinira po kasi is king C4, na hindi daw ganong kaganda yan Dahil pagka king move Ayan o oh, Mapipilitang kang magking move ulit eh ah, King d4 yung pinapatira ng engine Kaso pagka king b5 Ayan o oh, Medyo matetempohan ka daw unti-unti Ipapakita yan sa laro eh Pero balik tayo doon Ang tinira po kasi is uh, King c4 nga uh, Very important na dapat king c5 Dahil pagka king move na ganyan Dapat sa ka lang magking ki c4 Ganun daw dapat ang mangyayari. Tapos, pagka knight move, saka ka magtutulak. O. Ganun daw dapat eh. Kaso, uh, ang titira na dito, puti eh. Kasi instead na King C5, simple tira yun Pero walang oras eh. And eh, tingnan nyo nangyari, napilita magtulak ng F6. Tapos, tumira po ng knight. Nag-king c5. Ayan, kaso, may knight h6 lang. Pagka ganun, king b5. Ayan, o tunti po nakalapit yan. Eh. Ayan, o. Kasi walang magawa po ang uh, white. Yan lang talagang pwede niya gawin. Kaso, pagka knight po sa e6, eh, mag-promote ka, sacrifice ang lapit dito. At dahil doon, panalo si Juwen Jun. Ang galing ng mga Super GM, no? Uh, kahit losing na, no? Parang pinahirapan niya pa si World Champion June Jun. Yun nga lang, matindi kasi yung blunder, eh. Yung namalik mata, eh. Kaya kahit Super GM, nagbablander din yan. No? Hanep, no? Maiwaga talaga ang chess. Anyway, sana po may natutunan kayo at nag-enjoy sa video na to. Muli ito po niyo, Coach. Pini master din niyo ito. sa muling pagkikita. Galbos po mga kabihay. Thank you po sa support. Bye-bye.